OGs! I'm Cray. I'm Ram, and Welcome to our coffee shop, Coffee Code! Ako personally, sabi ko I'm aging na. So medyo tumatanda na. Forever ba tayong employee? Sabi ko, why not we run a milk tea shop? Naisip ko, wala kang makikita ang taong everyday umiinom ng milk tea. Pero may makikita kang taong araw-araw, minsan, Nagko-coffee. twice, thrice a day na nagko-coffee. I want something na kakaiba. Gusto ko yung coffee code, yung unang maisip, gusto ko magkape, tara sa coffee code. Kasi meron kayong code, which is yun yung coffee code. Siya naman, support naman siya sa akin. Kasi sa aming dalawa, I'm more of the doer. Ako yung gumagawa nung ano yung gusto kong ilagay na coffee, ano yung gusto kong mga flavors. Half-half kami ng mga ginagawa. Siya yung expert doon. Ako naman, doon ako sa Social interior media. design. At first, ang sabi namin, yung bang parang cart siya naka-attach sa motor, yung pabutasan yung motor. So sabi niya, patong na lang natin. Siya yung nag-come up doon sa idea na coffee box. I-open mo lang siya dito. Ayan. So, bababa mo lang to. And this one, too. Tapos, i-attach mo lang to. Itong i-hook mo lang siya. Para, ayan. Also, ito din, ibababa mo din siya. So, there. Dito na namin sinaset up lahat ng mga kailangan namin. All our coffees are manually namin ginagawa. Even the cold brew. Napansin kami habang gumagawa kami ng hot coffee kasi we do it pour over style. Kaya yung mga tao, wow, ang cute, ang galing. Although medyo matagal siya gawin, pero worth it. Kasi na-extract talaga yung coffee. Ang initial investment talaga natin is the time I decided kumuha ng digital course. I read everything about coffee, which cost me 500 pesos lang. So, ang dami kong natutunan doon. Share ko pa doon sa mga empleyado namin. After that investment, doon na pumasok yung other expenses para magsimula gumawa ng coffee. Nasa 6 to 7 when we first started. We came up to buying coffee beans, mga syrup, kasama yung box. Dagdag na lang kami ng menu. Lahat ng nasa menu po, bago ko po siya i-launch, inaaral ko muna siya. So, ang pinakagumawa ng mismong menu na yan, yung design ng menu siya. Pero, the concept, the title, yung lahat ng mga flavors na yan, galing siya dun sa 500 pesos. Lahat ng nandyan sa menu, titikman muna niya. Pag sabi niya, okay, masarap na to, launch na namin. Today, I'm going to show you how we create our bestseller cold brew caramel macchiato. First, pour ka muna ng drizzle. This is our special caramel sauce. This is what we call milk mixtures. Then some milk syrup. Pour some ice. Then yung mixture mo, of course. And ito yung aking pinagmamalaking cold brew. So we brew it more than 24 hours. The best nito is hanggang 2 weeks. Some froth on top. Siyempre, para mas maganda, so that's how we make our cold brew caramel macchiato. Dun sa unang araw na nag-start yung business namin, nabawi namin yung puhunan. Then, nagdagdag na lang ulit kami ng another capital. Nag-start kami itong February. Dito sa aming current branch, which is kami yung dalawang nagsusupervise and nagmamanage. We are earning 160 to 170 monthly. Depende sa season talaga. And doon naman sa Roca branch namin, we're receiving royalties. Monthly siya. So, nagre-range siya ng 10 to 15. Sa bookings naman namin, of course, depende sa packs. Pero the lowest, 10,000. Most of them will tell you, bakit kailangan mo pang sumabak sa ganyan? O, mapapagod lang kayo. Hindi ka naman magtimpla ng 3-in-1. People will say that. Pero, at the end of the day, ikaw yung magsasabi sa sarili mo na hindi, try natin. Kasi, the worst
thing na pwede mong gawin ay yung hindi mo subukan. Yung pagbi-business, honestly, hindi siya ganun kadali. Mag-invest ka ng knowledge mo. So, you can start a business without knowing your business. There will be days na walang benta. Hindi ka pwedeng panghinaan ng loob as business owners. Especially, you have employees eh. Sa'yo, kukuha ng lakas yung empleyado mo. Lalapit sa'yo, boss, wala tayong masyadong benta. Hindi ka pwedeng magsabi, ano nangyari? Hindi araw-araw Pasko. Pero after the rain, merong rainbow. So, minsan mag-aaway kayo kasi magkaiba kayo ng idea eh. Pero once you sit down, relax kayo, magkape kayo, marirelax talaga eh. Pag-usapan nyo, magkaroon kayo ng brainstorming. With 90 to 120,000, pwede ka na mag-franchise sa amin. Lahat naman po yun pag nag-franchise kasama. Everything na makikita sa coffee store natin, coffee beans, flavoring, syrup, sauces, and everything kasama po. Include din yung mga food and trainings. Main branch is located here in Giginto, Bulacan. So along the highway lang din siya. Pagka gusto nyo mag-drop by, nagbabike kayo, meron naman kaming mga parking slots dyan for bike, so safe naman siya. About bookings, pwede kayong mag-message sa aming page, which is Coffee Code. Kami rin po yung makakausap nyo personally. If you have an interesting or inspiring story that you want to share, email us at stories.onlygood@gmail.com. At para wala kayong ma-miss na video ng OG channel, subscribe na and hit the notification bell to get updates on our latest episodes.